loob Mga kasalanan ko iyong pawiin Ayon din sa iyong pag sa akin Linisin mo sana ang aking karumhan At patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kawaan o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa yung pagibig sa akin. Sa ngala ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga ah, kapatid, upang maging marapat ay sa banala pagdiriwang, ianda natin ating mga sarili at pagsisiyan ng mga nagawang pagkakasala. Naamin ko sa, mga makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ko nagkasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa malabirhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyariang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, lingapin mo at kupkupin ang iyong sambayanan, sapagat kami mahihinang tao lamang na pawang babaksak kapag di mo inalalayan. Tulungan mo kaming laging lumayo sa kasamaan at mamalaging tumatahak sa landas ng kaligtasan sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni propeta Isaías. Mga pinuno ng Sodoma, pakinggan ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Mga namamayan sa Gomora, Pakinggan ninyo ang aral ng ating Diyos. Magpakabuti na kayo, magbalik loob sa akin. Talikdan na ninyo ang masasamang gawain. Tumigil na kayo ng paggawa ng masama. Pag-aralan ninyong gumawa ng mabuti. Pairalin ang katarungan. Itigil ang pang-aapi tulungan ang mga ulila ipagtanggol ang mga balo halikayo at magliwanagan tayo gaano man karami ang inyong kasalanan handa akong ipatawad ang lahat ng iyan kahit na kayo'y maruming marumi sa kasalanan kayo'y magiging busilak sa kaputian kung kayo'y susunod at tatalima, pasa'saganahin ko ang ani ng inyong lupain. Ngunit kung magpapatuloy kayo sa inyong pagsuway, ay tiyak na kayo'y mamamatay. Ito ang sabi ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog ni sa inyong mga haing sa ay sinusunog. Bagaman ang mga toroy, hindi ko na kailangan maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos at bakit ang paksa ninyo ay sa na tutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napopoot at niayaw natanggapin yaong aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo alumana. Kaya naman ang akala, kayot ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan upang inyong maunawa ang ginawang kamalian, ang pangaral na nais ko na sa aki ihahain ay handog ng pasalamat pagpupuring walang maliw. Aki namang ililigtas ang lahat na masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Magsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo Panginoong Hesus Kristo Nagpupuri kami sa iyo Panginoong Hesus Kristo Sinabi ng pong mahal, Kasamaan ay layuan, Kasalan ay pagsisiyahan. Kayo ay magbagong buhay, Magbaliklo, hob na tunay Nagpupuri kami iyo, Panginoong Esu Kristo Sumayin niyo po ang Panginoon At sumayin rin Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon Ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon na iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at mga pariseyo ang kinikila, kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit 'wag ninyong tularan ang kanilang mga gawa sapagat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral nagbibigkis sila ng na da, mabibigat na da, dalahin at ipinapapasan sa mga tao ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon Pawang pakitan tao ang kanilang mga gawa. Nilalaparan nila ang kanilang mga pilikterya at inahabaan ang palawit ng laylayan ng kanilang mga damit. Ang ibig nila'y ang mga upo ang pandangal sa mga piging at mga tanging luklukan na mga sinagoga. Ang ibig nila'y pagbugayan sila sa mga liwasang bayan at tawaging guro Ngunit kayo, huwag kayong patawag na guro sapagat isa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag niyong tawaging ama ang sino mang tao sa lupa sapagat isa ang inyong ama. Ang amang nasa langit, huwag kayong patawag na tagapagturo sapagat isa ang inyong tagapagturo, ang Mesiyas. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po lahat. sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin sa mga social media platform. Alam nyo, ayaw, ayaw natin ang mga kausap na mayabang. Ayaw natin ang mga tao na pagkausap mo, kara ng kara, kabig ng kabig, at lagi na lang sila ang nagsasalita. Ayaw natin ang kausap, yung sobrang hangin. Talaga naman pagkausap mo, kahit hindi ka giniginaw, lalamiging ka kahit hindi mo gusto na magkatrangkaso ka sa lamig at sa lakas ng hangin, ay tatamaan ka kahit ng bagyo kapag nagsalita. Kaya nga nung bata kami, may mga biro din ka tayo nung bata. Pag dumarating na yung mayabang nating kaibigan o mayabang nating kalaro, ano sabi natin? O, oh, tabi-tabi na, tabi-tabi na. Andiyan na ang bagyo. Andiyan na ang hangin. Ah, kapit kayo, kapit kayo. Baka matangay kayo ng hangin. Ayaw natin. Kaya tayo may mga biro. Lumalayo tayo sa mga taong mayabang. Ayaw natin. Ewan ko kayo. Gusto nyo ba taong mayabang? Gusto mo bang laging kausap ang mayabang? Na lagi na lang siya ang nagsasalita? Hindi na ikaw makakara. Kakara ka pa talo ka na kagad. Kasi kara na kagad siya. Siguro naman alam niya yung kara, no? Yung talaga yung mukha. Gusto niya siya lagi ang tama. Maging ang Panginoon, tinuturuan niya tayo sa kababaang loob. Narinig niyo ang Ibanghelyo. Ayaw ng Diyos ang nagpapakataas. Sinabi niya, ang nagpapakataas, mayabang, hambog, magpagkunwari, ibabaksak. Ano naman ang gagawin sa kinalulugda ng Diyos? Ang nagpapakababa, tinataas. Sino ang mga nagpapakababa? Kung titingin kay sa mga gilid natin, sa mga kumpisyonaryo natin, sila ang mga nagpapakababa. Kayo na umaamin ng kasalanan, tayo na naririto, na humingi ng tawad. Narinig nyo ang unang pagbasa sa sulat ng, sa sulat ng propeta Isayas. Ano ang nais ng Diyos na pinasabi kay propeta Isayas? Nais ng Diyos ang pagtalikod sa masama. Tinawagan niya mga taga na tumalikod sa malik at gawin ang tama. At ano sabi, halika kayo't lumapit na magkausap tayo ng sinsinan. Na ano ibig sabihin, mangumpisal, magsisi sa harap ng Diyos at kaya niya tayong linisin. Dahil nais ng Diyos ang mapagkumbaba. Totoo po, ang tao mapagkumbaba, pakalakas magdasal. Ang taong talagang inaamin na siya'y mahina at maliit sa mata ng Diyos. Inaamin niya ang kanyang kasalanan sa kumpisalan. Kinalulugdan ng Diyos. Yan yung mga dinidinig na dasal dahil itinataas ng Diyos na ibig din sabihin ang panalangin ng taong mapagkumbawa umaakyat sa luklukan ng Diyos. Ang taong mapagmataas, Napakahirap umakyat ang kanyang panalangin. Kaya ikaw, baka yung katabi mo, mapagkumbabayan. Baka ang dasal niyan, hindi pa sinasambit, nando na sa langit. Dahil baka ang katabi mo, nasa harapan mo, nasa likod mo, at lalong yung mga nakapila sa kumpisalan na nagpapakababa sa harap ng Diyos malakas siyang dingin ng Diyos. Pakisabi nyo sa katabi nyo, baka kasi banal yan. Baka kasi yung katabi nyo ay mapagkumbaba sana all. Sabihin nyo sa kanya, pray for me. Pagdasal mo naman ako. Sabihin nyo sa katabi nyo. At pag sinabihan ka naman ng katabi mong, pray for me. Ano sagot mo dapat? pagdadasal din kita. Sige, ulitin natin. Pray for me. Ano ang sagot natin? Pagdadasal din kita. Bakit? Baka katabimo katabi mo na mapagkumbaba, dumadanas ng hirap at pasakit, nagkumpisal, nagpakababa, sa loob ng misa, umaamin ng kasalanan, umaakyat, ang kanyang dasal at sa pag-akyat ng kanyang dasal, bababa ang grasya ng Diyos, kinalulugda ng Diyos ang mapagkumbaba. Salamat po sa inyo na mga tao katolikong nangungumpisal. Salamat po sa ating mga katolikong naririto na kahit meron sa buhay, hindi natin nakikita ang kayabangan at pagiging hambog. Salamat sa mga katoliko na kahit nagkakamali tayo, umaamin tayo na tayo hindi karapat dapat sa Diyos. Hindi baga sa misa sinasabi natin yon. Bago tayo magkumunyon, ano sinasabi natin? Panginoon, hindi ako karapat dapat na ikay pumasok sa aking tahanan. Ngunit sa isang salita mo lamang, anong kasunod? Gagaling na ako. Ano ibig sabihin ng gagaling na ako? Mapapatawad mo ko. Matatanggal ang dumi ng kaluluwa ko. Matatanggal ang sakit ng kaluluwa ko. Matatanggal din ang sakit physical ko. Kaya dapat tayong nangungumpisal. Alam niyo po, Marami na ako na inkuwentro. Kayo mga pare, mas makasalanan pa sa amin. Bakit kami mangungumpisal sa inyo? Nakalimutan po natin. Hindi tayo sa pari nangungumpisal. Tayo nakikipag-usap sa Diyos at ang pagpapatawad namin na binibigay ay hindi amin. Yun ay sa Diyos. Kaya anong utos ni Pope Francis ngayon? sa mga nagpapakumpisal. Sa mga pare, ano utos niya ngayon? Lahat ng lumalapit sa kumpisal, huwag niyong turuan ng teolohiya. Huwag niyong bigyan ng mahabang lecture ng moralidad. Ibigay niyo ang pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos. Amen po ba? Ganun, kahit ako, ba, lumalapit palang lang sa akin na nangungumpisal. Totoo, kinukrusa na namin. Bakit? Hindi amin ang pagpapatawad. Hindi akin ang pagpapatawad. Ang sakramento ng pagkapari namin ay hindi amin. Ito'y sa Diyos at sa Kanyang bayan. Oo, maraming pari, tao rin tulad ninyo, nagkasala at nagkakasala nagkakamali, ako na po ang humihingi sa inyo ng dispensa. Huwag niyong tignan ang pagkakamali namin. Pagdasal niyo kami, imbis na i-chismis niyo kami, ang kapintasan namin, kapintasan ng pananampalatayang katoliko. At sino yun? Tayong lahat. Kung ang Paris Priest nyo masungit, pagdasal mo, ah, baka naman ang dasal mo, kunin na siya. Wag naman po ha. Kung ang Paris Priest nyo, ang paring naranasan ninyo, nasigawan, nabastos kayo, patawarin nyo, pakita nyo na mas kristyano kayo. Dahil kung minsan, naitutuwid natin ang isang tao, hindi sa pamamagitan ng salita natin, kundi sa pamamagitan ng mabuti nating halimbawa. Kaya yan ang nais ng Diyos, gumawa tayo ng mabuti. Hindi kami exempted sa pagkakamali. Hindi kami exempted sa tukso. Hindi kami exempted na pagpawisan madapa. Tao rin kami, kaya, kung nasaktan kayo ng kapwa ko, pari, pasensya po. Ako'y humingi sa inyo ng tawad sa panahong ito ng kwaresma. Ako rin na pari. Ako rin na kura. Matagal na akong kura. Napakahirap dahil nag, nagbibigay ka ng mga batas. Ikaw'y nagpapatupad ng mga batas. Minsan hindi na Hindi naiintindihan. Ang hirap. Alam nyo minsan, noong nagkaroon ng Congress of the Priests, may isang pare doon sa grupo namin. Kasama ko nung sa grupo na yun ay nung buhay pa si Father Suarez. Magkakasama kami nung, nung Congress of the Priests. May isang pare umiyak nang umiyak doon sa grupo namin. Bakit siya umiyak? Sabi niya, ang hirap ng posisyon ko. Ako ang nagpapatupad ng mga tuntunin ng mga eskwelahan. Ako nagdidisiplina. Napakahirap dahil hindi ko mapakita si Jesus. Dahil kailangan ipatupad, ipatupad ang mga batas. Ayoko na, sabi niya. Gusto kong ipakita si Jesus. Gusto ko ipakita ang kababaang loob. Ang ka kaamuan. Hindi ko magawa. Kaya doon sa grupo namin, umiiyak siya. Pagdasal niyo ko, napakataliwas ng buhay ko sa dapat kong buhay ang ipakita si Jesus. Kaya ako na po ang humihingi sa inyo ng patawad at dispensa. Kung kayo'y nainsulto ng isang pare, kung kayo'y nabastos ng isang pare, kung kayo'y minaliit ng isang pare, kung kayo ay pinagmataasan ng mga pari, ako po humingi ng dispensa sa inyo. Pagdasal nyo kami, huwag nyo kaming ichismis, huwag nyo kaming siraan. Siraan na nga kami, pagdasal nyo kami. Pagdasal nyo kami maging mababa, pagdasal nyo kami maging mukha ni Kristo. Kaya nga gustong gusto ko si Saint John Maria Biani. Alam nyo bakit? Minsan, di ba naita kwento ko na to sa inyo rito eh. Minsan may nagtanong, kamusta yung kura paroko nyo? Hindi ba babaero? Hindi ba sugarol? Hindi ba walang nga? Nagtatanong sa isang magsasaka dun sa Ars sa Pransya. Ano masasabi mo sa pari nyo? Sumagot yung magsasaka. Pari namin, si Father John Maria Bianin na naging santo nga. Oo. Ano masasabi mo sa pari nyo? Walang ba? Ano sagot ng magsasaka? Yung pari namin, nakikita namin sa kanya si Jesus. Napakasarap na sagot. Pangarap kong sagot na sasabihin ng mga nasasakop ko pangarap kong sagot na sasambitin ng mga parokyano ko. Pangarap kong sagot na sasabihin ang kura namin mapagkumbaba. Ang kura namin mapagmahal sa mahirap. Ang kura namin makadiyos na tunay. Ang kura namin nakikita si Jesus. Kung kayo ang tatanungin, ano masasabi nyo sa pari ninyo? Kung pangit man, ako'y nakikiusap, ipagdasal ninyo, ipanalangin ninyo, ilapit nyo sila kay Jesus, ipagdasal nyo na maging matatag. Hindi ko binibigyan ng katwiran ang aming pagkakamali. Marami ang nagkamaling pari. Pero tumingin pa rin po kayo sa mga paring naging tapat hanggang kamatayan. Kaya sa Misa natin, pagdasal nyo mga pari ninyo. Hindi dahil ako'y paring naririto. Pinagdadasal ko rin ang mga paring naging mabuti sa akin. Dumanas din ako bilang sakristan na napakabaksik na mga pari. Dumanas din ako sa kumpisal. Sigawan ako. Dinanas ko rin yun. Pero kailanman hindi ko sinabing mamatay ka na sana. Ang dasal ko. Babaan sana siya ng Espiritu Santo. Kayo na mapagkumbaba. Kayo na laging nagdarasal. Kayo na kahit nasaktan, na nanatiling tumatawag sa puong Yesus na sareno. Ang dasal ninyo makapangyarihan. Ang panalangin na mapagkumbawa, lalo na nung galing sa mga kumpisalan, bukas ang langit at naririnig. Pray for me. Sabihin ulit sa katabi niyo. Pray for me. Anong sagot natin? I will pray for you too. Pray for me too. Pagdasalan tayo. Pagdasal natin ang isa't isa. Yan ang synodality. Magdasal tayo para sa isa't isa. Magpakumbaba. Ang taong mapagkumbaba, dinidinig ng Diyos na mapagkumbaba. Ang poong Yesus na nasareno, na nakaluhod na nakaharap sa atin. Hindi nakatayo, hindi nakaupo, nakaluhod. Diyos na modelo ng kababaang loob. Manatili tayo sa kababaang loob at patunay na didinggin tayo ng Diyos. Ipagdasal po ninyo kami. Amen. magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sundin natin ang mga pangaral ng ating Panginoon na siyang nagturo sa atin na tuparin ang kanyang gawain na may kababa ang loob at walang pagmamagaling. Ang itutugon po natin, Panginoon, Akayin mo kami sa daan ng iyong espiritu. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong espiritu. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging lubos ang pag-aalay ng sarili sa kanilang dakilang bokasyon na ipangaral ang ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Ang mga magulang at guro naway makita ang kanilang mga itinuturo sa pamamagitan ng pagpapatotoo at mabubuting halimbawa. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. At tinawan laging sikaping gawin ang matuwid Upang maging isang buhay na kapangyarihang nagkakabisa sa ating mga pagkilos ang salita ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Atinawang kalingain ng may pag-ibig at habag ang mga may sakit, mga matnatanda at mga nangungulila manalangin tayo. Panginoon, akayin kami, kami sa daan ng iyong ispiritu. Espiritu. Tumayimig po tayo sumandali, buong taimtim nating sambitin sa mahal na poong Yesus na sareno, ang ating mga pasasalamat at mga kahilingan, lalong-lalo lalo na kagalingan ng mga may sakit. Ama naming nasa langit, palalimin mo ang aming pananampalataya upang lumago kami sa iyong pag-ibig. Iniling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak na ito handog ng iyong bayang sumasamot humihingi ng patawad mo sa pagsunod sa utos mo. Nalulugod akong labis, di masukat ang galak ko. Pagkat aking iniibig. Sa iyo, Ama, aming handog ang tinapay at na ito handog ng iyong bayang sumasamot umihingi ng patawad mo. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Amanami namin lumikha, kalugdan mo at gawing banal ang pagahaying aming ipinagdiriwang sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at sa ikapakikinabang namin sa pagpapalang iyong bigay sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumay niyo po ang Panginoon. At sumay rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na aming pasalamatan sa pamagitan ni Yesu Cristo namin na Panginoon sa pagbabakas sakali mong kami bubuti, isinugo mo si Yesu Kristo upang pangunahang kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag na iyong anak ang iyong kalooban na mga api at dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog sa ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod. Upang sa iyo lagi kami makasunod, kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Santo Panginoong Diyos ng mga hukbo, ako, na pupuno ang langit at lupa ng, lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Sa Pinagpala ang naparirito sa ngala ng, ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsulod po ang lahat. Ama naming banal, gawang ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, banal, ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob maging handog, nawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya 'yon, iniabot sa kanya mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Kaya hindi naman na matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis, muli ganyan pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad, at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo, at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin Magsitayo po ang lahat Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagamatay at muling pag na iyong anak. Kay dinalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay, arang na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kaisa ni Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo at ng Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na birhing Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose. Kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan niyo, anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili na nakagaling na utos sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, pahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso adiyadiyam kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami adiyas sa lahat ng masama, pagaloban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo. Sa pagatiyo ang kaharian, at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, pagpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapan at pag-ibig na mahal na poong Yesus na sareno, nawa ay laging sumay niyong lahat. At sumay iyo rin. Magbigayang kayo't magangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ng Diyos, na nagaalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na nagaalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na nagaalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Mga kapatid, si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang Diyos ng kababaang loob, ang Diyos na dumidinig sa panalangin ng mababa ang loob. Mapalad tayong tatanggap sa kaniya sa banal na piging. Panginoon, Panginoon hindi ako karapat-dapat dapat na magpatuloy sa iyo. sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na, na ako. tayong lahat ng katawan at dugo ni Kristo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Umasa ka sa Dios ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain sa Dios mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak pag nagtiwalay Tutulungan kang ganap Ang kabutihan mo Ay magliliwanag Katulad ng araw Kung tanghaling tapat sa ka sa diyos ang mabuting gawin at manahan kang ligtas sa lupain sa diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Sa harap ng Diyos, pumanatag ka, maging matiyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kaingitan ang gumiginhawa sa likong paraan umunlad man sila umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Dios mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Announcement Iniandog po ng Simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medalyon Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ng Jesus Nazareno Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m., kapag biyernes at linggo, 7 a.m. to 6.45 p.m. Mga palaala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa aming banal na pagsasalong ito, katapatan sa pamumuhay nami dagdagan mo, at tulungan mo kami mamalaging kalugod-lugod sa iyo. Sa pamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na po ang Yesus na sareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sang katauhan, Pakinggan mo kahilingan na angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin, dasalan, medalyon, sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng dakila at makapangyarihang Diyos na Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang mayo kayo sa biyaya at pagpapala na mahal na poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Gesù Nazareno, nilul walhati Nuestro Padre Gesù Nazareno, dinarangal kanamim. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilul walhati